Sabit lang ako dito. Sabit lang ako dito eh. Oo. Ano yung punta? Alaminos. May challenge ako sa'yo. Ano yan? Dapat alam mo yung lugar dito sa West. Alam mo ba? Alamin natin. Ayan. Tapos na yung sa kabila, di ba? Papuntang Linggen. Ngayon ito punta Alaminos. Challenge kita kung anong barangay na tayo. Kung saang lugar na. Alam ko na ito. Tubuan, ayan. Pero dun sa banda dun, hindi ko din alam eh. Ako yung magtutor. Ang di ko alam, ang galing. Tingnan lang natin yung ano, lugar. Kita si Ajin. Oo nga eh. Kung saan na tayo banda. Aliwanag kasi, parang kukunin na. Pero, Alam nyo, ayan. sikat kaya hindi sumasama. Bakit? Iwas sa camera. Iwas sa camera. Shout out sa'yo, Miss Miss Catherine. Miss Catherine Acosta. Camero. Nasa Lawis pa rin tayo. Part pa rin. Sakop pa rin ito ng Lawis. Oo, Lawis. Simple ko yun. Yan, Lawis pa rin. Ang boundary yung Oyong. Oo, boundary ng Lawis sa Puyong. Oyong. Yan, yung dyan mamaya. Turo ko. Yan, Uyong na yan. Lawis, Oyong. Yan, Lawis Uyong. Mamaya, anong next? Ano yung next? Mamaya, kaya ituturo kita eh. Buwan. Tubuan. Yan, saan tayo? Tubuan. Tubuan. Na ito. Lawis, Oyong, Tubuan. Yan, talo na. Tatlo. Labrador pa rin yan, Labrador na yan. Sakop pa rin parang. Labrador. Ayun yung mga barangay sa Labrador. Right. Yan. Ayun. Kubilandia. Yan. Tubuan yan eh, oh. Ayan, Petron. Petron. Petron! Ano ba yan? Petron! Petron. Piso lang naman. Ayan, Petron. Turbo. Ayun na naman. Ano naman ulit? Nais mo na balat? Nais ko na to. Marami pa yan. Alam mo naman, Yan. Petron tayo. Petron. Ano ba yan? Petron. Oh, kikita tayo muli. Susunod na pagkita. Yan naman. Yan yung mga Turbo diesel. Saan na to? Saan na? Tubuan. Tubuan. Dito binibili yung mga tuyo. Pasalubong. Pasalubong. Papuntang? Ano ba? Pumunta kang probinsya, Bicol. Bicol. Yan, Bicol. Dito maraming Marami yan. yan. Dito ng Yan. mga tuyo. Ito naman isda. Yan, dito mga isda, mga fresh. Mga fresh. Talipapa, kanto. Isda yun ah. Ito yun, sa Tubuan. Labot-labot pa rin to. Labrador pa rin. Ayun o. Basahin mo yun. Welcome to Welcome to Sual. Sual. Sual, Pangasinan. Yan. Alright. Ito, hindi ito Labrador. The Black Cowboy is here. Yan. Ay, Hindi na. Sual na siya. Sual. Municipality na nasa ng Sual. Yung Labrador, municipality ng O yung Tugban pala? Yung Tugban, municipality ng Labrador? Ang hirap pa ng ganito. Ako nga yung tour guide na, alam. Diba? Ang galing. Yan. Quartz. Bago yun ah. Ayun o. Barb. Yan. Diyan, sa Sual o. Ayan o. Meron din sa Sual yung bilhin ng mga ano. Oo. Dito pa sa Sual. Yan. Sa Sual, marami din dito. Ayan, Ayan. ayan o. Mga tuyo. Yan. Punta na kayo. Kung magawi kayo dito, sa Pangasinan, Ah. sa Sual, yan, marami tayo dyan. Pasalubong mapuntang Bicol. Bicol. Yan. Bicol tayo eh. Yan, marami. Marami yan. Diba? Dito ginagawa yan, dito Yan. sa Sual.
Ayun, no, sakro. Sa sol makikita yan. Siyempre, kita Black Cowboy. Ayan. Bagong gubit. Bagong gupit. Sasaktas tayo. Grabe naman po mga na-black cowboy yan. Yo! Bagong car wash pa yan. Bagong karawas. Bagong gupit. Yan. Bagong look. Bagong look. Glow up. Look. Glow up. Diba? Uy! Ay, sos! Ang ginagawa mo dyan? Bawal ang pag dyan, uy! Nakanan mo. Park ka na sa gilid. Yan, zigzag. Sobrahan ng parking. Ah, Ayan, anong masahe mo doon sa ano? Ano bangga? Yung malaglag na yun. Yan. Siguro, gantok. Sobrang Lantok. gantok. Kasi nasa baba pa lang eh. Oo. Bakit pa lang yun eh? Gantok yun. Kaya kung ako sa inyo, Ayan, ayan. driver, kapwa ko driver, kung kayo inaantok, magpahinga muna sa gilid. Hindi, diba yun yung kwento mo sa akin nung ano? Parang pag inaantok ka, tinatali mo na lang. Oo, tumabi muna kayo. Pagpatanggal ng ano, check ng gulo, Yan. ng makina nyo, dyan sa Pampagising. pagpagising pa. Yan. Pagka ano, pagka wala na yung antok nyo, yun, larga na naman kayo. Yan. Huwag nyong pilitin yung sarili nyo na kahit inaantok kayo, sige pa rin, diretso, pagdadrive kasi may time na talagang makakaidlip kayo ng 1 segundo, 2 segundo, gano'n. Yan. Ayun yung sinasabi mo, yung parang yung oras pwedeng yung ipagpalipas muna. Oo, Hindi minamadali. minuto lang naman yan ipag... Yan yun eh. Sa ano, sa gilid. Yan. Oo, diba? Minuto lang yan, mawawala sa inyo. Yan. Hindi. Kaysa madisgrasya pa kayo, Mas problema. mas malaking problema. Yan. Buti kung magigising pa kayo. Ha? Sabihin nyo na lang pagka kayo inaantok. Ayan nga pala, kawayan na tayo. Kawayan. Yan, kawayan. Di ba kawayan pa rin to? Kawayan pa rin. Kawayan. So, no? Ayan. Ito, kawayan pa rin. Pero dito, papasok. May papasok dito. Ayan o. Yung papasok na yan, papuntang Napocor. Ito. Yan. Kanan. Yan, pakanan. Napocor. Yung Napocor naman, ay Napocor. Supply ng ano? Ng, yan. Ete. Yung alam mo yung sa ano, nakikita sa dagat? Yung may malaking tubo. Oh. Ayun yung Napocor. Electricity. Ayan. Yan. Kaya mayaman ng power. Yan, Paitan. Paitan East. Ayan, nasa Paitan na tayo. Papaitan. Hindi Paitan lang. Papaitan. Paitan. Iba yun. Mukhang dumata ang na-black cowboy natin ha. Bumabanggit ng 10 Papaitan. kilometer. Ayan. Alaminos. Nasa Paitan na tayo. Ganda ng view. Yan. Yan, Paitan West. Ayan. Kasi yung isa kanina, East. Paitan na East. Memorize mo na ha. Alright. Ayan. Punta ka sa Paitan. Saan yun? Doon sa ano, sa tindahan ng papaitan. Mali! Lugar pala yun. Lugar. Ayan. Paitan West. Paitan West, Paitan East.
Yan, sisilangan na tayo. Nasa part ng sisilangan. Makatanda mo na ito kasi parang straight lang tapos Ibig sabihin, malapit na tayo sa Alaminos. Alaminos. Yan. Yan, naka-plaster siya oh. Yan. Tulad nun, tama yung ginawa niya, malayo pa. Ayan. Nag-signal na agad. Tapos yung sa likod magiging alert, di ba? No. Kasi ano yun sa sa likuran natin eh. Kailangan, malayo pa lang, mag-signal ka na. Yan. Na magpupunta. Punta. Kasi yung iba kasi nangyayari, Likod. kaliwa muna. Bago signal. Mali! Ano yun? Ayan. Kaya kailangan, malayo pa, signal. Signal na. Yan. Para wala tayong... Ayun mga aberya sa- counting tips sa daan. Oo. Basic lang yan, basic. Basic. Sa mga baguhan. Nasa ano tayo? Ano tayo? Kabanatuan. Kabanatuan City. Yan. Hindi Kabanatuan lang. Kabatuan. Ayun. Mali! Ayusin natin. Ayusin natin. Pusang na lang, hindi ko nakita yun ah. Kabanatuan, ano yun eh? Parte ng ano eh. Ayun na nabasa ko eh. Parang mali talaga. Hindi. Kumain natin. Ito oh. Kasulming Kasulming Bridge. Bridge. Parang pati ako nagtuturo na rin para sa aking sarili. Tayo sa dito. Ayan. Ano lang to. Hindi naman ganong maigpit. Oo. Yan. Saka hindi naman tayo expose. Kasi yung nasa loob ng sakyan. Yan, check ko. Kabatuan. Hindi pala Kabanatuan, Kabatuan. Ayun, 100 Island, oh. Pusang ka na ako. City of Alaminos. Yan. Dito na tayo sa City of Alaminos, mga kablak. Yan. Yan. Alaminos. Home of 100 Islands. Sige lang. LTO to eh. LTO. LTO dito. Ayun, oh. Yan. Katulad Yan. nun. Katulad nun, yan. Nagsinyas ako, di ba? Yan. Segundo lang mawawala sa inyo, pagbigyan. Bigyan na yan. Magbigyan na. Hindi yung iba kasi, paggiginanyanan, Wala na. Kita. nakatraffic sa likod, Yan. segundo lang mawawala, pagbigyan mo na. Yan. Kaliwa tayo, kaliwa. Ayan, 100 Island. Pakaliwa. Pag 100 Island, ayan o, mga pupunta no. Pakaliwa yung Hanggang Island. Ay, may dyan pala dyan. Oh. Yan. Tulad nito, tatawid. Ayan, tatawid. Wala ka naman kasunod, Yan. pagbigyan mo na yan. Pagbigyan na yan. Di ba? Wala ka birya sa daon na, di ba? Ayan, thank you po. Bigyan mo gusto na yan. Hindi, oh. Nabitin. Nabitin na eh. Ayan. Ito, nagsinyas din siya. Nagsinyas siya. Thank you. Thank you. Ano? Respeto ba? Respeto. Oh, ganun lang yun. Hindi naman sa inyo tong kalsada eh. Hindi naman nakapangalan sa kanila. Ayaw yung magbigay. Yan. Galit? Hindi naman. Hindi naman. Ano lang ako, natetense lang ako. Yan. Dahil ano eh. Maraming kamote. Yung sa bayan ha. Oo. Yan. Sige pa. Malayo pa ang ating Ayan o. destinasyon. Ayan o. Ayun, may yellow. Ay, yelo. Alam ko dito to ta. Ay, hindi. Hindi pala eh. SSS to eh. Ito. Ay, nakalampas Ayun na. o. Ayan o, Teo siya. Wait. At tayo nakalampas. Di tayo pwedeng rumeno bigla. Ayan. Pag nasa gilid, Nasa gilid, syempre, hazard na. hazard. Kasi, ano eh. Hindi. Atas na lang tayo siguro. Tayo po, alanganin. Ganito, alanganin tayo umatras. Yan. Kasi nandyan lang yung pupuntahan natin. Diyan lang. Lampas lang ng kaunting bagya. So, alampas tayo ng konti. So, mag-u-turn na lang tayo. Yan. Kasi alanganin. Ay, sa Petron. Tayo mag-U-turn. Ay, Petron na naman. Oh. Kailangan, lagi na lang nakikita si Petrona. Nagpaparamdam ah. Kailangan, Yan, tips na naman. bago kayo lumiko, mag-u-turn, clear yung ano, Yan. clear yung area. Tapos naka-placer. Oo. Up. Ayan, may sign na oh. Kailangan Kakaliwa na siya. Yung liliko muna kayo, sabay signal, wala din. Hintayin nyo, maayos yung ano, sa likod.
likod, malayo-layo pa sila. Kabili ko, maibas. So, alanganin tayo dito mga kablak. Ayan. Kabanti na lang tayo. Doon tayo mag-ano. Sa Sa ano, maluwang talaga. may Petron. Ayan. Dito lang tayo. Para, Ayun, parang gano'n, alanganin. alanganin. Huwag na ipilit. Huwag mo na ipilit. Yan, minuto naman mawawala sa'yo dito. Yan. Yang segundo, minuto na. Yung? Sige, dito ka. Hindi kami papagas. Sorry, Petron. Babalik kami sa inyo mamaya. Ay, di naman pala nakita. Ayun o, nakaplasa. Wala dito. Nakaplasa na naman siya o. Pakita mo, nauna siya. So, ipapabanti natin. Ayan. Yan muna. Yan. Tayo susunod. Ayan. Alright. Katulad yan. Ayaw magbigay ng fortuner. Ayan o, parang yan o. Di ba? Yun ang mali sa kanila. Nauna ako, ayaw man lang magbigay. Ayan. Segundo lang mawawala sa kanya, ayaw. Ayan. Diyan ako magsalit. Relax. Pigilan nyo. Pigilan nyo. Bakit ganun? Nako naman. Oo, ayan. Pigilan nyo. Lipo na. Ayan, nakaplasa na naman siya o. Ayan. Yan, kailangan malayo pa yun. Pwede ka nang lumiko. Ayan, malaki na siya o. Ayan. Ito yan. Ito yung Fortuner kanina, wala. Shoutout sa'yo. Shout out sa'yo, Fortuner. Ayan. Ingat ka malaki. Uy, pwede ka to eh. Ito doon sa gilid mo. Ano? Puta. Ay, ako dito banda. Ayan, kasi nagagalit ka kaya. Natitensa ko masyado. Ang tanong kung saan tayo mag-park. Ito pala yung PhilHealth. Walang parking. Dito na. Saan tayo magpa-park nito? Walang parking. Wala, may nakasara. Hardware yan. Ikat tayo. Ay, di na. Wala kang face mask. Boss! Yeah! Sir! Hey! Yeah! Naman, hindi mo tayo pinapansin. Okay na yan. Yun, doon silang PhilHealth. Ayan. Meron yan. Ayan, PhilHealth. So ayan mga kablak, nandito tayo ngayon sa PhilHealth para sa change status. Sumaglit muna kami dito sa PhilHealth Alaminos. Langga ng tao, kami lang. Kami lang dalawa sa ito ngayon. Saan ka galing? Nandito. Status. Dito tayo sa PhilHealth. Okay naman ba rin napansin yung last name yung Middle East status tas nakalagay na computer? Thank you po ma'am. Okay na. Okay. Ayan. Salamat po. Ginagawa mo. So, may libre. Kukuha sana ako ng juice, ikaw naman. Hindi na, nagmamadali ka eh. May libre nga lang, kukuha pa sana ako ng juice. Sinabi ko lang sa'yo Libre eh, tuloy, candy lang. Ayan o, 4 lang tuloy, may juice dun eh. Oh. Mga kablak, magagaling lang namin ng PhilHealth. Punta kami ngayon ng Blue Cup na sinasabi. Sabi sa CSI pa. PSI pa ba? Kaliwa tayo ka lang. Diretso, pusang ka lang yan. Wala to. Wala. Diretso daw, ito doon tayo pupunta sa kanal. Ayan, parang ganyan o. Ito. Ibigay lang tayo. Ay! Kita mo ba yun?
Ah, si Macdo. Pusang na. Kaibigan natin yan. Si Macdo. Kaibigan natin. Bigayan. You know, tulad nun. Di ba? Sige lang. Segundo lang, 3 second lang yung nawala. Ayos lang. Ayan. Ha? Ay, talaga. Yan. Huwag kayo, Nepo. makakapa sa daan. Nepo na yan. Nepo na. Nepo Alaminos. Angas ng vlog. McDonald na vlog. Angas. Ay, 100 Island, no? Oh, malapit na tayo. Punta muna kami ng CSI. Dito na, oh. 100 Island na, oh. Mountain Island, this way. Yan, this way. Right side. Right side. Saan tayo? CSI muna tayo. Mamaya na yung ano yan? Look up. Look up. Diba? Disgrasya pag kapag bigay ka. Walang anong tawag? Aberya. Oo. Ganun lang yun. Pero depende sa sitwasyon, syempre. Depende rin. Pag parang nag-aapura ka, tapos malayo pa naman siya, parang gusto nang tumawid, eh di mauna ka na lang pumunta, di ba? Nag-aapura ka din eh. Hop! Mataas pa. Nakadepende talaga yan sa dun. Pero hanggat maaari, syempre dapat andun yung safety. Oo. Yan. Gayan lang. Sinong bababa? Kayo. Kami pala. Sino ba ba? Ang vlog tayo sa loob. Ano bibilin? Kalokohan na mangyari. Kalokohan. Dito na lang kayo suso. Dito sa may kahoy. Dito. Yeah. Oo. Dapat di ko nakita yung gutter niya. Meron. Walang gutter ba? Walang gadon. Mas better dito. Ay, hindi pala. Sasama pala ako, sir. Yeah. Mata na. Nang? CSI. Yeah. So, ayun mga ka-block. Dito tayo sa Teta, yan. Paano kami dahil bili kami ng ano ba yan? Parang mainit. Kasi punta kaming look up, silip lang. Oo. Kasi feature namin yung kagandahan. Magandahan na. Kagandahan. 100 Island. Yan. Mga tanawin. Dagat. So ayun, papasok na kami mga ka-block. Kailangan ng face shield. Ayun mga ka-block, nasa loob na kami. Doon tayo. Ito mo na. Oh, grocery tayo. Ay, McDo na naman, oh. Yan. Yan, grocery time. Okay ba sa'yo? Hindi. Pagpapasok ka naman ng grocery, kailangan yung basket. Yan. Ay, ang dalawang yan, parang dami-dami bibili, no? Hindi. Ayan. Subscribe na. Anong hinalap mo? Insel gold. Ayan. Romel pala. Promil. Porque may nakita kang gold? Sa kabila, parang direct mo sa kabila. Yan. Hello. Hello? Hello. Hello. Ito. Buy bawang. Pwede yan. 30 grams yan. Okay. Yan. Saan ka? Adulo. Yan. Ini tip tong mas sinira mo.
Ay, hindi yata sa green. Ito pala. Hi sa vlog. Mag-hi ka na! Mag-hi ka na. Ayan. Subscribe, The Black Cowboy. Search mo na lang kuya, makita yung mukha ko. Ano? Hi po sila sa vlog. Oh. Legit! Vlog ba yan? Legit! Yan, nabubayad na. Yan. Baka naman, Pepsi. Mga kablak, kalabas na. Anong next? Oh, Jesus. Ha? Anong next? Yan. Punta kami ng lukap. At mapuntahan yung lugar na yon. Kung maganda ba yung place. Para ipakita sa mga kablak na Mga manonood natin dyan. yan. Kung ano ang Dito sa Alaminos. yan. Alright, bye-bye! So ayun, mga kablak, tapos na ang aming paghihirap sa loob. Mahaba ng bill. Pero malawak din. Yan, pupunta na kami ng lukap. Kita tayo doon. Lukap.